So karon muadto ko sa palit ko sudan na mo. Muadto ko sa ang palito na ko nga sudan kay Bakasi. Minot na Bakasi kay tilugon sad nga sudan. Tapos dugay na ko kakaon ana. So muadto ko sa Cordoba. Medyo layo-layo ang Cordoba diri Adto ko sa Bakasihan sa Cordoba mapalit kay barato na dito. So banay ko ninyo mga ka-riders. Ipakita ko ninyo ang lugar dito sa Cordoba. Okay, let's go. Diri ko miagi mga ka-riders kay shortcut ni pero murag kaminaw na ko murag malangan matani dili ta ka pakusog kay gamay man ang kalsada. Dugay-dugay na sir ko kagi dire. Ako lang sa gisuya uagi kung okay pa bagian. Murag paminaw na ko murag madugay ta dire shortcut matani pero murag paminaw na ko madugay ta. Around lang na to. So sa mga wala pa kahibawan ng Bakasi mga ka-riders, so, sa mga delikasi yan sa dito sa amin sa Cebu, yung Bakasi maganda kasi pakainin yung Bakasi dahil ang tawag diyan sa Tagalog tilugon na sa Bisaya. So walang kung sa Tagalog pa walang kontra kahit sinong kumakain diyan kahit buntis pwede.
Dito tayo. So diyan ako sa highway, padung na sa Cordoba mga ka-riders. Problema diri sa Cordoba mga ka-riders dahil ano kasi dito sobrang medyo matraffic dito, di sobra, medyo lang. Ano kasi yung mga tricycle ang naka-traffic dito at saka yung mga tricycle marami dito, so di tayo daan ka agad dahil sa mga tricycle yan. Tingnan nyo, may tricycle yan, oh. Ano kasi ito rin ang kadalasan ng mga hanap buhay nila dito, kaya ang tricycle marami dito na tricycle. So ito po ang town ng Cordoba mga ka-riders. Ano lang to, maliit lang to. So dito tayo straight, yung bakasihan ni Kaintoy bakasihan. Kasi tayo dito. By the way, itong Cordoba mga ka-riders, ano to, nabilong to sa Cebu City. Although malayo to sa Cebu City, pero nabilong to sa Cebu City ang Cordoba. Iwan ko ba kung may nakapagsabi sa akin dati na itong Cordoba ay part sa Lapu-Lapu. Dahil ano lang pagitan sa Lapu-Lapu, tulay lang. Samantalang doon sa Cebu City ang layo. Iwan ko ba nung dahilan yan kung bakit nagkaganon. So malapit na tayo sa bakasihan. May malaman natin pag malapit na, dahil may nakalagay dito na sa kanto na bakasihan. Tingnan natin, di ba ako lumagpas. Ada na yan, Barangay Buwagsong bakasihan. Dito tayo sa Barangay Buwagsong. Malit lang ang daan dito mga ka-riders, dahil ano to, barangay road lang. So doon tayo sa dulo, sa may dagat talaga. Ganito kahirap ang daan dito mga ka-riders. Oh, hindi masyadong maluwag to. Pag may sasakyan na ano, okay, thank you.
tayo. So malapit na tayo mga ka-riders. Tingnan na natin kung may natira pa dahil medyo na tanghali na akong nakapunta dito. Ano kasi yan, pag medyo tanghali ka na makapunta dito, marami kasing bumili pag umaga. So tingnan na lang natin kung may natira pa. So ito, katabi ng dagat to mga ka-riders. Ito po ang bakasihan sa Buagsong. Nawe bakasi? Oh. Sige. Ari lang ako motor, dali raman ko. Ayan. Sila palit ng kaya. So mauning bakasi diri. Pila ni usa ka nga na? 100. Kinala usa ko eh. Ano gamot kayo naman? Ito talante. Wala naman ni sila 30 taon. Pintal lang talanday. Pinta? Porka? Sure na yun, si pintal. Ay, baka siya na. Wapa. Dara. Dara 100 no? Oh, 100. Lama. Lali sila yun. Lagyan dyan yun. Atur, tinisang. Ano ba? Ganina may daghano. Mga dagko-dagko bakasi. Namay, daghan to. Ibuhi. Balik lang. Amo palit pa ka? Hari lah. Balik ra ko. Ha? Sayo ang dagko sayo no. Balik ke Kinas Kulang sa ano day aso kana military dia anak dan teman kan Mau ba? Nakabili na ako mga ka-riders o ang bakasi. Ito siya. Ito po ang bakasi. Yung sa tawag to English eel. Yan o. Masarap to mga ka-riders. Ano natin larang ang style sa pagluto. So let's go. So dito lang. Dahil ano kasi sila dito, may yung dyan, maraming mga bakasi dyan. So let's go mga ka-riders. Lulutuin na natin to. Okay. Bili muna tayo ng lamas. Kanang kiri. Oh, na kamatis. Oh, tara deh. Oh, kita ada. Wa mo iba sambag no ngano iba no wala. Ha? Kanang sambag iba wala no. Oh. Wala man, kailangan na. Kanay lang. Ito na yung bakasi or igat man siguro to sa Tagalog mga ka-rider. So ang gagawin natin, may buhay pa. Ang gagawin natin, lagyan natin ng suka para mamatay sila. Ating suka. Tapos para makuha rin yung mga yung nakadula sa balat nila.
Yung makadulas sa balat niya, yung sa Bisayaan, lamog-lamog. Yan, tingnan nyo. Oh, may buhay pa oh. Oh, ganito kami kumain dito. Ahas oh. Ganito, sarap kumain ng ahas. Yan, yan. Okay. Oh, higasan. Yan. Uy, lay. Ibutang ni mo daan sa tubig. Dewa, ang tatutang ng tubig ya. Kaya mo langoy na sila. Suka. Maayong hindi ka mo good quantis. Mo sigpo. Suka. Doon lagi suka. Gamay. Dagdagan natin ng ting suka. Yan. Tapos, iganon yan. Ayan, mamatay yan sila sa katagalan. Yan. Sarap yan, mga ka-riders. Okay. Ito na mga ka-riders, tingnan nyo. Wow! Yan. Sa tingin pa lang, sarap na. Lalo na siguro pag kainin na to. Yan. Oh, lagyan ng kaunting pampaasim. Tawag to na larang. Daming maubos ko na kanin nito ah. Yan. Mga ka-riders, yan oh, sarap ah. Yan. Kain na. Kain na. Okay. Kain na tayo mga ka-riders. So hanggang dito na lang ako sa aking vlog. Hanggang sa muli. Naging sa mga bagong visitors or viewers sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. At pag-click na lang ang notification bell para updated kayo sa sunod ko na video. Bye! Thank you for watching. God bless us all.